Hi everyone! It's me, Anna, and welcome to my YouTube channel. And kung mahilig din po kayo sa halaman kagaya ko, please do consider subscribing and don't forget to hit the notification bell for you to get notified whenever I upload new videos and tutorials. So guys, please join me in this episode while I'm doing the repotting. Kasi ito pong aking dalawang philodendrons ay hindi na po enough yung size ng pot na ginamit ko before sa size po nila ngayon. Okay, and then what I have noticed, masyado na pong compact yung soil mix na ginamit ko noon. So, it's time to give them a bigger size of pot. Yan, mas malaki na po ito. And then, gagamitin ko rin po yung bago ko pong soil mix, which is yung less lang po yung mas lesser po yung soil. Okay, so yun guys, without further ado, let's get started. Okay, so ito po yung soil mix na gagamitin ko. Yan. Okay, so kung papansinin nyo, mas less po talaga yung soil. So, meron po yung coco peat, and then coco cubes, and then kakaunting pumice stone. So, lalagyan ko lang po muna ito ng soil bago ko tuluyang alisin yung philodendron sa kanilang pot. So, yan. Enough na po muna yan. Pot. Okay, so enough na po yan. So, unahin ko na po itong piece of orange. Tatanggalin ko lang po siya and then ililipat ko din sa bago na pasok. Medyo mahirap. Yan. So, yan siya guys. And then, yun. Saktong-sakto. Okay, so yan guys. Saktong-sakto yung kanyang laki doon sa bago niyang pot. Okay. And then, mag-a-add lang tayo ng pupunuan lang natin siya ng ating soil mix. Okay, so yan, tapos na po tayo sa ating unang philodendron. Okay, set aside lang po natin. Okay, select na po natin ito. This one. Sobrang dami na pong ugat. So, ngayon, ang gagawin ko po, babawasan ko muna bago ko po siya tuluyang ilipat dun sa kanyang bagong pot. Sobrang grabe guys, ang dami na po yung kanyang ugat. Okay lang po yan, hindi naman sila ganun selan. So, okay lang po kahit ma-damage natin yung ibang roots nila.
saktong-sakto. Okay, so yan guys, we're done. Okay, so yun guys, tapos ko na po silang i-repat. Isain na po sila. Okay, so, what I have realized in this episode guys is kailangan pala sobrang naubos yung lakas ko. So kaya dapat pala kapag ka ang philo po ay lumalaki gaya po nitong dalawa na to, so much better kung from the very start pa lang ay itanim na po natin kaagad sila, i-ready na natin kaagad yung pag-grow nila, itanim na po natin sila kaagad sa mas bigger size ng pot para hindi po tayo mahirapan kasi sobrang hirap po nilang i-repat kapag ganito na po sila kalaki. Sobrang nakakaubos po ng lakas. So, yun lang po. And thank you so much guys. And I hope na meron po kayong natutunan sa episode po na ito. And I hope na nakatulong po ako sa inyo. Okay, so thank you so much for watching and see you on my next vlog. Bye!